Magandang hapon sa inyo mga bahay. Welcome back ulit sa ating channel. At pag-uusapan natin ngayon itong uh, umuugong na naman na balita regarding dito sa uh, trade rumors kay June Marfajardo. So, alam naman natin na itong si June Marfajardo is uh nasa injury pa rin ng uh, injury list ng uh SMB. Okay? So, nag skip nga siya ng uh, C-Games. Hindi siya sasali dahil sa injury. Natamo niya dun sa last uh, Uh, nung pumunta sila ng Japan, uh, nag sila sa EASL. So ngayon kasi, uh, may mga trade rumors na naman na umuugong na ititrade, posibleng itrade ng SMB itong si June Fajardo. So ayon nga kasi dito sa mga bali uh, dahil nga isa sa mga main reason dyan is uh, yung pagiging injury prone nga itong si June Fajardo. At uh, isa pa dyan tinitingnan is yung uh, hindi na siya, wala na sa prime ni June Fajardo ang kanyang uh, laruan. So I aminin mean, naman natin na uh, medyo malaki na talaga yung binaba ng laruan ni Jun Fajardo. Hindi na talaga siya katulad nung dati, nung bago pa lang siya sa PBA. Uh, at the same time talaga habang uh, yung mga sentro kasi talaga uh, prone talaga yan sila sa mga injuries eh. So bihira ka lang talaga makita ng mga sentro na hindi gaano na injured sa buong career nila. So yan yung mga titilang rason nyo ng uh, SMB. And isa dyan sa mga tinitignan nila nga uh, pwedeng pagpuntahan uh, ni Junmar is doon sa sister team nila na Magnolia Hotshots Okay, so narito yung ilan sa mga uh, posibleng uh, maging trade uh, kaya Junmar Fardo mga bayan. No? Kasi pag tinitignan nila si Junmar Fardo, kailangan pre nila talaga ng sentro. So basically, uh, usap-usapan nyo na pwede nilang uh, i-trade si Junmar for Ian Sanggalang Ang problema lang kasi dito, Uh, downgrade kasi si Ian Sanggalang uh, kay June Marfardo and itong si Ian Sanggalang kasi is meron siyang kinakarap na issue and uh, nagpapagaling pa rin siya sa isang sakit, isang malubang sakit so nakakaroon pa si uh, Sanggalang ng issue dun sa game fixing, so ang kailangan talaga dito, wala kasing sentro uh, talaga na pwedeng i-direct swap dito kay June Marfardo kung uh, sakali mang uh, bitawan na ng uh, SMB to si June Marfardo So hindi ito mahapag-swap ng uh, centro to centro talaga Dahil basically si Junmar yung best center talaga sa uh, PBA ngayon So wala siyang katapat in terms of one-on-one -on -one trade So ang mangyari talaga dito is isang centro, kaplit ng ilang mga pyesa Ang kailangan ng SMB para mangyari yung trade uh, Isa pa dito nitingnan is si Raymond Almazan mga bayan ng Miralco And syempre hindi lang si Raymond yung makukuha dyan Baka ma masama sa package si Chris Newsom or si Banchero, kasi kailangan nila ngayon ng gwarja eh, kasi injury injury prone din si uh, Romeo, and napapabalita rin uh, ititrade din, or pakakawala na ng SMBC si, uh, Romeo, and si Chris Ross is uh, medyo uh, may edad na, and papuntang retirement na rin. So, yan yung atitingan, ah, uh, pwede rin dito si uh, Justin aranya ng Converge, or si Abu Trotter, kasama ni Ian Sanggalang ng uh, Magnolia. So, yan yung mga possible uh, Trade assets na pwedeng makuha ng SMB depende sa magiging uh, deal nila uh, package deal nila para kay June Marfardo Pero sa ngayon hindi pa naman talaga siya uh, legit or totally uh, nagbibigay ng statement yung SMB na pa nila ititrade itrade nila si June Mar. Uh, meron ba pa, uh, usap-usapan pala naman to dahil nga sa nagiging uh, condition ngayon ni June Marfardo and nasa uh, rebuilding stage na na yata. Alam natin nasa rebuilding stage na yung SMB. Okay, simula nung pinakawala nila si Kabagnot at si Santos, nasa rebuilding stage na talaga yung SMB. So, abangan lang natin mga bay kung ano talaga yung uh, magiging hatol or decision ng SMB kung paakawala nila si Junmar Fardo. So, yun lang mga bay. Maraming salamat sa panonood.